Hello mga karusi, mga karusimoto. Mga karusimoto, no, andito sa likod ko yung passion, yung Rusi passion na kulay gray siya, no. Para mga karusi, silipin natin. Dito tayo sa mga karusi sa may Pangasinan Rusi branch, sa may Artacho Street. Mga karusi, samahan niyo ako. Ito siya mga karusi, no, mga karusimoto, no, yung passion ng Rusi, passion 125, no? Kulay gray, available mga karusi sa dito sa may Lingayen branch ng Rusi sa may Artacho Street, dito lang sa Lingayen, Pangasinan Rusi branch. Ayan mga karusi, yung Rusi passion. Ikutan natin mga karusi yung may Rusi dito, sticker, design. Ngayon na din ako nakita ng ganitong kulay ng passion. Yan dito, EC125 passion. Passion. Ganun pa rin yung niya, design niya, yung kulay lang yung magkaiba. Yan natin may bukas dito na sirado kasi kaka-deliver lang. Ito bukas. Yan. Ito yung top box, niya, U-box. Ito yung battery. Ayan. Tapos gas tank. Ayan, si passion. Ano yung mga karusi dito, no? Ayan. Okay na yung anti hazard dito, no? Ayan. Ang Godius high low starter. Ayan. Tapos may Rusi nakalagay dito. Ayan. Si Rusi passion 125, dito sa may Lingayen branch ng Rusi branch, available dito. Mga karusi, mga karusimoto, salamat sa panonood. God bless you, more power. Pipit ka na sa tuloy. Palagay pa mga karusimoto.